nails. So guys, kami po ay papunta sa Bukid. Kaway-kaway everything. Tatawid muna kami ng ilaw o Pasig. Charot. Ang Nini Rivers Rio. Gusto kami Nini River. Naising. Pinila, sinayagan. Mananap po kami ngayon. Photographer me like. Tayo kami na ni Diet. Photographer ka niyo po. Pagbalintong ka te ha. Ising, salo yung ante ko eh. Para mo salo ka. Kamang isay. Go diet. Gila kami. Bro, kami na napuna. Mabulong din si Tubul. Sirong nga na sirong. Bingit at niyan. Dito sirong good. May baka dito may shade. Payupot man si Nunoy. Uy. Hindi mo pugto. Naman. Pag-short dita. Anul. Mamarapan niya na. Dinis tigari sa ito. Naglido. Nay. Lido-lido ka nila sa ito. Nakadara. Kuising imuyagi dumukod ka. Lagi na sa irrigation. So guys, this is the way we're going to pass to an irrigation. Oh guys, it's kinda hard for me because it's been a long time since the last time that I passed this way. Kasi nag-iwan sa city. Kasi this is healthy. Kasi nag-work ako. So, let's survive together, cherish. Masaya pa ba kayo, lalay? Kabot lang. Laban Pilipinas. This is daat, guys. Nakakasugat po yan, char. Opo, nakakasugat yan. Dati tinatakbo lang namin to, but now, Lord, see. Goodness. Wow, abot nga sa tikoy. Huli. Dandan gihapon ang lagets. Ang lagets. Oh, ang sarap
You're calling me baby. No, not the only one. Ang dating daan, papuntang Encantadia. So dati, was araw-araw kami napunta din eh. It just took, I guess, 20 minutes to 30 minutes for us to arrive to our destination. But this time,